Peso Cost Averaging. Ano nga ba ito? At pwede ko rin bang gawin ito? Ang Peso Cost Averaging ay pag nag-invest ka ng fixed amount na pera consistently o buwan-buwan ka nag-i-invest sa isang investment. For example, nagtabi ka ng pera para sa iyong retirement at nag-invest ka ng 4,000 pesos kada buwan sa investment company na kasalukuyang nagtitrade sa halagang 50 pesos per share. Since 4,000 pesos ang investment mo, ay kaya mong bumili ng 80 shares. 4,000 pesos divided by 50. Disregard na natin yung commission muna at fees. Balikan natin yun mamaya. Sa month na ito, ang cost per share ay 50 pesos. Ang simple, di ba? Pero bumaba ang halaga ng investment company at ito ay naging 40 pesos per share na lang sa buwan na ito. Pero nag-invest ka pa rin ng 4,000 pesos tulad ng ini-invest mo last month, pero sa pagkakataong ito, nakabili ka ng 100 shares kasi mas mababa ang halaga ng per share. 4,000 pesos divided by 40. Total investment mo ay 8,000 pesos at may 180 shares ka. Sa 8,000 pesos, total amount of investment, divide mo sa 180. Number of shares ay may 44 pesos and 44 cents ka per share. Yun ang average mo. Then sa third month ay bumalik uli sa 50 pesos per share ang company price. At nag-invest ka uli ng 4,000 pesos tulad ng ini-invest mo every month. So may additional ka uling 80 shares. In total, may 12,000 pesos ka na na-invest at 260 shares sa loob ng 3 months. Bali, ang average mo ay 46 pesos and 15 cents per share. Ang ibig sabihin lang nito ay pag mataas ang presyo ng per share, mas konti ang mabibili mo. At pag mas mababa ang presyo ng per share, ay mas marami ang mabibili mo. Pero assume na natin na nag-research ka na sa company at naniniwala ka na tataas ang presyo nito over time. Ang Peso Cost Averaging ay makakatulong sa iyo at pwede kang mag-take advantage sa volatility ng presyo ng per share ng company na napili mo. Pero, isang concern lang sa pag-execute ng strategy na to. Kasi kung iisipin mo na sa halip na 4,000 pesos per month ang i-invest mo, iisipin mo na lang na mag-invest ka kaya ng 1,000 pesos per week. Same amount pa rin in total pero mas madalas kang bibilin o magte-trade. Dito pumapasok si commission kasi every time na mag-trade ka ay kailangan mo magbayad ng commission. So kung magte-trade ka every week ay kailangan mo magbayad ng 100 pesos per week o 400 pesos in total commissions for 4 weeks, which is 10% ng 4,000 na total investment mo every month. Di tulad ng magte-trade ka ng 4,000 pesos once a month, na kahit 4,000 pesos ang in-invest mo ay 100 pesos pa rin ang babayaran mo para sa commission. In short, para gumana ang Peso Cost Averaging sa'yo, pumili ka ng company na pinaniniwalaan mong tataas ang presyo over time. Then pumili ka ng fixed amount na halaga kung magkano ang i-invest mo at time interval o frequency ng pagte-trade nito. So, I hope nakatulong ng makapagbigay ng additional idea itong video na to. At sana sundan niyo uli yung mga susunod kong video about sa stock investing, wealth, and finance. Maraming salamat.